So, welcome sa channel ko. Ako nga po ulit si Aldrin Peña Media. At today, ang pag-uusapan natin ay kung paano nga ba mag-recover ng isang Dell Inspiron or Inspiron 15 na na-stack lang sa logo at hindi na nagpo-proceed sa kanyang Windows. At kung mapapansin nyo mga master, nag-stack lang siya sa logo at hindi siya mag-proceed sa Windows. Laging umiikot-ikot kasi yan. Isa sa mga possible na problema kasi ng isang laptop kapag nag-stack lang siya sa logo ay ang kanyang hard disk. So ngayon, ang gagawin natin sa laptop na to ay i-upgrade na din natin siya ng SSD. Ang SSD, alam naman natin na isa sa mga pinakamalupit na storage ngayon. So, meron akong ginawang comparison about sa HDD at SSD. Lalagay ko na lang din dito sa description. So, mapapansin nyo mga master, initializing storage siya. So, pinaka-possible talaga na problema nito ay hard disk. So, papalitan natin ito ng SSD. Itong laptop pala na to ay pinagawa sa atin ng isang client. So, sa lahat po ng gusto pang magpagawa or magpaayos ng kanilang computer, pwede po tayong bumisit sa ating Facebook page ng Dremedia. At siguro wala na munang ibang pag-usapan at proceed muna tayo sa intro. Let's go! So yun na nga mga master, ang una muna natin gagawin ay bubuksan itong laptop. Ang Dell ay pwedeng buksan dito sa likod. Ayan. So, syempre, kailangan natin ng tools. So, ito nga pala ang gagamitin natin na SSD mga master. Dito sponsored kaya huwag muna natin papakita yung pangalan. So, pwede naman kayong bumili ng ibang storage or SSD sa ibang mga store. Syempre, kapag meron na tayo niyan, dapat meron din tayong bootable na flash drive. Meron din akong mga video mga master kung paano nga ba makagbuo or makagawa ng isang bootable na flash drive. So, itatabi muna natin itong mga to dahil bubuksan muna natin itong laptop. So huwag kayong mag-alala guys kung hindi mag-boot yung laptop ninyo dahil magagawan pa rin natin yan ng paraan. So lalo na kung meron pa rin siyang power. So ang una muna natin gagawin ay aalisin natin itong battery niya. Syempre, kapag ginalis natin yung battery, may makikita kayo dito mga master na mga tornilyo. Yan, sa mga side niya. So ang gagawin lang natin mga master, syempre, buksan lang natin to at alisin natin mga tornilyo. Yung mga files nyo pala mga master, kung sakali man deadboot na to, pwede pa rin natin tong i-recover. Kapag inalis natin dito, pwede tayong gumamit ng enclosure para ma-check natin sa PC natin kung nandun pa rin yung mga files. So make sure din mga master na huwag nyong itatapon or huwag nyong ilalagay sa kung saan-saan lang itong mga tornilyo. So dapat nakatabi to. So kapag natanggal na natin itong mga tornilyo na itong mga master, ay susunod natin itong CD or CD-ROM. So itatabi lang din muna natin to. So yun na nga mga master, ang isang sa mga kailangan din natin, itong mga maliliit na tool na to. So pwede din kayong gumamit ng mga sirang ID or yung mga hindi na ginagamit para lang pag-ipit dito kapag bubuksan na natin. So ito papakita ko sa inyo paano natin ito ginagawa. So, bali tulad nga na sinasabi ko sa inyo mga master, may mga laptop na iba-iba yung position kung paano sila bubuksan. So, tinatry natin buksan dito mga master sa baba, pero hindi pa rin natin siya mabuksan dahil nga possible na nandito pa yung mga ibang screw sa kanyang keyboard, sa likod ng kanyang keyboard. So, pwede natin check. Gagawin lang natin, bubuksan natin ito mga master. So dahan-dahan lang yung pag-angat mga master. Pasensya na medyo maulan ngayon. So ayan, kung mapapansin nyo, ganyan na yung itsura niya sa loob. So ang gagawin lang natin, alisin natin yung ribbon dito. So kapag inaalis natin yan, dahan-dahan lang natin siyang hilahin, yung kulay itim. So kapag okay na, alisin lang natin to. Yan. So itatabi muna natin to. So next step naman na gagawin natin mga master ay alisin natin ito, connection na to. Mapapansin nyo may ribbon pa yan, kailangan lang natin siyang alisin. So same, napaka-delikado ng mga ribbon, so kailangan natin siyang dahan-dahanin. So kapag okay na, pwede na nating alisin ang kanya ribbon. Kapag okay na lahat mga master, na-disconnect na natin itong mga ribbon, sunod natin itong mga screw. Ayan. Alisin na lang natin yan.
So tulad nga na sinabi ko sa inyo mga master, dahil nga iba-iba yung mga position ng laptop kung saan sila binubuksan. So at least nalalaman natin. So ayun, dahil nga inalis natin yung sa keyboard, nabuksan na natin tong mismong board niya dito sa loob. So ganito yung tsura ng isang Dell na Inspiron or Inspiron 15 na model. So ayan. So ito yung hard disk niya. So bale guys, ito yung papalitan natin ngayon ng SSD. So kailangan lang natin itong matanggal. So ito yung pinaka connection niya papunta sa, mapapansin yung mga master, ayan. Ito yung pinaka connection niya papunta sa motherboard. So, para matanggal natin yon. So, kailangan muna nating bunutin yon. So, kapag natanggal na, lisin lang natin, ganyan na yung magiging itsura niya. So, kung mapapansin yung mga master, meron siyang parang port dito sa taas. Yan. Dahil nga, ito yung connection niya pumunta sa motherboard. So, bunutin lang natin yan. Dahan-dahan lang. At kapag nakuha na natin, ganito yung itsura niya. Yan. Alisin lang natin to Tabi muna natin. So, itong hard disk natin, may lalagyan pa rin yan. Ayan Ito yung pinaka-case niya, kailangan din natin yung matanggal. So, ito mga master, ito yung hard disk, ito yung case niya. So, kung mapapansin nyo, bubuksan ko yung SSD, papakita ko sa inyo kung ano yung pagkakaiba nila. So, yun nga mga master, ito yung SSD natin na bago. Papakita ko sa inyo kung ano pagkakaiba nila. Kung mapapansin nyo, ito napakagaan, ito napakabigat. So, ganito yung pagkakaiba nila. At kung mapapansin nyo, ito halos plastic na. So, ito puro bakal. So, ito kasi gumagamit ito ng magnetic storage. Ito naman, gumagamit pa rin ng traditional. Yung disk pa rin siya. So, ang gagawin lang natin mga master, papasok lang natin yan. Babalik lang natin siya na ganun. Tapos, ito, papasok lang din natin siya ng dahan-dahan. So, mga master, ganito yung magiging tsura niya. Para pag binalik natin siya dito, ganito pa rin yung position niya. So, lalagay lang natin ulit yung mga tinanggal natin na tornilyo. So, next step naman natin na gagawin mga master is papasok lang natin itong ribbon niya. Yan. Yun. Kapag okay na, lalak lang. Tapos, okay. Tapos na. So, kung mapapansin nyo, itong motherboard ng ating client is dalawa yung slot niya. Buti na lang, napansin natin. Dahil, yung sa specs talaga ng laptop niya is 4GB RAM. So, meron pa siyang additional na slot dito mga master. So, ibig sabihin, itong laptop na to is pwede pang i-upgrade ng RAM. So, mga master, sa mga ibang laptop natin, kung mapapansin nyo, at isa sa mga tip din, bago kayo bumili ng isang laptop, is alamin nyo muna kung ilan yung slot ng RAM niya. So, sa part na to ng ating client is dalawa pa. So, ibig sabihin, pwede niya pa itong dagdagan. So, kung tatanggalin natin itong 4GB RAM, ayan, 4GB RAM to, so pwede pa niya tong dagdagan ng isa pang 4GB RAM para maging 8GB RAM siya. So alam ko sa mga laptop na ganito, pwede pa rin i-upgrade hanggang 16GB RAM. So sa part ni client is naka DDR4 na siya. So I think hanggang 32 to 64 kaya ng laptop niya. So medyo updated na din yung computer ni ma'am, your laptop niya kasi naka DDR4. Kasi usually yung mga lumang laptop is naka DDR3 pa rin. Next lang na gagawin natin mga master ay ibabalik natin yung mga screw dito, mga tornilyo I mean. So make sure yung mga tornilyo nyo, huwag nyo masyadong ikakalat or ilalagay kung saan-saan para hindi nga mawala. Kasi napaka-importante ng tornilyo dahil ito yung nagsusupport sa mga laptop natin para hindi maalis yung mga ibang part. So yun, nalagay na natin. Ang next step na gagawin natin mga master, ilalagay natin yung takip at lalagay muna natin yung battery para matest natin kung gumagana ba yung SSD na nilagay natin. So ibalik lang muna natin to, then ilalagay muna natin tong battery niya. Punta muna tayo sa BIOS niya para ma-check natin kung nandun na yung storage. So dito pa lang kasi makikita na yung storage niya. So mga master, kung mapapansin nyo dito, nakalagay na yung SSD 256 S800.
So, ibig sabihin, na-install na natin yung mismong SSD. Nare-read na ng computer niya yung SSD mismo. So, kapag nare-read niya mga master, pwede na tayong mag-proceed sa pag-format at pwede na natin itong isara. Dahil ang next step na lang na gagawin natin yan is ma-reformat siya at magkaroon siya ng operating system para makapag-proceed siya sa kanyang OS. So, pwede na natin isara lahat mga master. So, next step lang na gagawin natin mga master, isasaksak natin itong flash drive sa USB port niya. Then, press natin yung power. Pagka-press ng power, click lang natin yung F12 para makapagpili tayo ng boot. So, ayan. Pag lumabas na, so makikita nyo meron tayong UEFI dito. So, enter lang natin. Basta lumabas na yung USB dyan, o yung flash drive, bootable, pwede na tayo mag-proceed. So kung mapapansin nyo kanina, nag-stock lang siya sa logo. Ngayon, tingnan natin kung ano mangyayari. So yun na nga, lumabas na itong mismong format niya. So, select lang natin na language install is US muna. Tapos keyboard US din. Click yung next, then install. So dito sa part na to, yung client namin, nung sinubukan namin siya sa bahay nila, is nag-stock lang siya sa setup na yan. So tingnan natin kung ano yung mangyayari, magpo-proceed pa rin ba siya dun sa format. So ayan, finally nakapag-proceed na siya dito sa mismong Windows setup niya. So, ibig sabihin gumagana talaga yung SSD. So next, then install. So dahil bago yung SSD, gawa tayo ng panibagong partition, then click apply. So napakabilis niya mga master dahil naka-SSD siya. So click lang natin yung next. So dito mga master, antayin lang natin matapos yung paglo-load niya dito dahil nag-extract pa siya ng mga files. Click lang natin yung yes. Then type lang tayo ng pangalan ng computer. So PC na lang. Then huwag na tayo maglagay ng password. So yun na nga mga master, successful yung ginawa natin na pagre-reset at papalit ng SSD. So ganun lang kasimple mga master. At so bale ang laptop na to ngayon ay wala pang MS Office at wala pa ding mga software. So lalagyan na lang din natin ito. Kung gusto niyo malaman kung paano mag-install ng MS Office, lalagay din namin siya sa description o kaya may lalabas dyan dito sa taas sa may bandang right ng screen niyo, upper right. Pero kung wala kayong idea, pwede po kayong mag-message sa atin. Facebook page. So, bale, ito nga pala yung files client natin. So, nandito daw yung mga files niya. So, ito yung enclosure natin. I-check niya natin kung nandito pa or gagana pa yung hard disk niya para ma-recover pa natin yung mga files niya. So, isasaksak lang natin siya dito sa side. So, tulad nga ng ina-expect ko mga master at tulad din ng sinabi ko sa kanya is pwedeng hindi na ma-recover yung mga files dahil nga nag-error na yung mismong hard disk. So, yung hard disk kasi nandun lahat ng mga files natin. So, kapag hindi na gumana yun, ibig sabihin, wala na talaga. So, kung mapapansin yung mga master, ayan, nakasaksak yung hard disk niya. Pero, hindi na lumalabas yung kanyang mga files or yung mismong hard disk. So, possible talaga na sira yung kanyang hard disk. So hanggang dito na lamang to vlog na to mga master at sana may natutunan kayo. At huwag niyong kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at follow na din ang ating official Facebook page na ilalagay ko din dito sa ating description. At kung meron kayong mga problema sa inyong mga computer or laptop na tulad nito, pwede po kayong mag-message sa ating Facebook page at tutulungan po namin kayo dahil meron po tayong tech support na pwede mag-message sa inyo. At kung meron man kayong kaibigan or kaklase na na-encounter yung problema na to, pwede nyo itong sabihin. So hanggang dito na lang ang mga vlog na to at maraming salamat.